Mas kontrobersyal. Winersa niya ako. Mas pinainit. Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko. Bababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me once again, DJ Rakitera. At ito po ang programang Top Secrets, kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. At meron na nga po tayong Top Secret caller on the line. Hello, magandang gabi. Hi, good evening po, DJ Rocky. Magandang gabi sa'yo. Pwedeng malaman kung ano ang iyong pangalan? Kenzo po. Kenzo or Renzo? Kenzo po, Kenzo. Kenzo. Uy, Kenzo, tagasan ka? Taga QC po. Taga Quezon City. Ang dami nating caller recently na taga Quezon City. Parang ang daming tinatagong sikreto ng mga taga QC. Tama ba? May tinatago kang sikreto? Marami po. Marami? Ay, gusto naming malaman kahit isa lang dyan. O, sige na. Ano ang top secret mo? Ano ba yung top secret? Isa siguro dun yung hindi alam ng family ko na nag-work ako dati sa isang massage parlor na medyo meron sa akin may mga na-involve sa akin na mga tao na nakatulong naman sa pamumuhay ko. Pero hindi ka na nagtatrabaho ngayon sa massage parlor? Hindi na po. Mula nung medyo nag-iigpitan na po at saka siguro po dahil nag-i-age na rin po ako kaya kahit pa paano nakaipon naman din na po ako kaya hanap buhay na rin po ako. Nag-negosyo na lang po ako. So, paano ka napunta sa massage parlor? Pag sinabi mo bang massage parlor, ito yung may extra service? Yes po. Ito yung may extra service. Pero may clean service naman. Actually po, dapat talaga ganun. Aha. Pero minsan may mga pagkakataon na may mga pumupunta na kliyente na hindi maiwasan. Natitempt ka dahil nga siyempre na-offeran ka nila ng mga bagay na hindi mo akalain na makukuha mo ng ganun kabilis. Kenzo, paano ka napunta sa ganyang trabaho dati? Hindi ko po alam, basta nagtatrabaho lang po ako sa isang boutique. Tapos kinuha lang po ako doon. Meron po sana ako scout na na isang may-ari. Tapos yun na nga po, bigla nila akong pinasok sa ganun na all of a sudden, hindi ko alam na ganun pala yung mundo na yun. Nagulat na surprise na rin po ako. At magkano ang bigayan? Sa isang gabi, magkano ang kinikita mo? Minimum? Hindi naman po kalakihan, pero matagal na panahon na rin po yun. Siguro po, pagpalagay na lang po natin ng mga 4,500. 4,500 pesos ang take home mo per day. Apo. Tapos, ilang oras ka lang nagtatrabaho nun? Ano po yun? Bali, isa't kalahating oras na service lang po yun. Isa't kalahating Pero yung oras sa service. Apo. Pero kasi po, yun sa amin po kasi, ako po, hindi naman po talaga ako yung kagaya ng mga iniisip ng iba na nag-extra service talaga. Siguro po, yung panahon namin, yun yung mga panahon na
pakit ka lang, kumakagat na yung mga sabihin na natin na mga LGBT. Mhm. So normally ang clients mo parte ng LGBT? Most of them. Most of them. Tapos, anong year to naganap? 2006. Uy, kung 2006, tapos ang take home mo is 4,500 pesos a day, malaki yun, ha? Malaki po. Kaya nga po, kahit pa paano, marami na bago din sa akin during that time. Nung, And up to now, nung time na yun, wala kang boyfriend, wala kang girlfriend, wala kang jowa? meron po. Pero hindi ko po alam kung alam niya yung mga ganung bagay. Pero ako po, ginagawa ko po yun kasi alam ko, massage po talaga yun. Mhm. Reflex. Mhm. So parang meron lang konting sensual massage na nagaganap ba nung time na yon? Opo. Pero not to the point na sobrang katulad nung iba na umi-extra service talaga. Yeah, hindi po ganun. Mm. Yun nga po yung panahon na medyo parang yung mga LGBTQ natin na mga tao, medyo shy type pa sila nun. Medyo hindi pa sila ganun ka-aggressive unlike ngayon. So nakikita ko lang po sa na-observe ko. Kumbaga dati marami pang nasa closet. Ngayon kasi proud and loud and hindi naman aggressive, no, but assertive, 'di ba? Alam na nila kung ano yung karapatan na meron sila. And all of us naman meron talagang karapatang maging maligaya at maging malaya sa mundong ginagaliwan natin. Well, anyway, Kenzo, ako na-shock ako dun sa part na may jowa ka nung time na yon pero hindi niya alam. But at the same time, nakapagpundar ka ng mga kung ano-anong bagay nung nagtatrabaho ka dun sa spa na yon. And ano yung turning point para tigilan mo na yung mismong gawain yon or yung trabahong yon? Nung dumating po yung time na meron po talaga sa akin na naging kliyente na sinabi niya sa akin na bakit hindi na lang ako uminto since araw-araw naman niya ako pinupuntahan at binibigyan, baka kaya na niya compensate kung ano man ang income meron ako naman. So, yun po. Kaya nag-decide na ako, tsaka nag-negosyo na rin po ako. But are you saying na itong kliyente mo na to naging karelasyon mo at some point while you are also in a relationship? Hindi ko po masabi, pero wala naman po kasing nangyayari talaga, believe it or not. Pero ako naman po, siguro nabaitan lang din siya sa akin at saka kinonsider niya akong parang Kaibigan? anak, kaibigan at saka nagiging hingahan niya ng mga problema niya. Kasi nga, medyo parang wala siyang hindi ganun kalaki ang circle of friends niya. Napagtiwalaan niya siguro ako. Ano yung mga natutunan mo doon sa experience mo na yun, sa journey mo na yun, as a person who actually did those things during your younger years? Natutunan ko po. Anong mga realizations mo? O parang wala ka naman bang pagsisisi? Or parang meron ka bang babaguhin dun sa mga naging decision mo sa nakaraan mo? Hindi ko po masabing nagsisisi ako o may dapat akong baguhin. Pero yung nakikita ko lang po na during that time and for a decade or more, kahit pa paano, medyo naging maayos yung buhay ko financially. Pero ayoko rin isipin na nag-turn yung wheel ko ngayon dahil kahit pa paano nakikita ko na parang medyo mailap sa akin yung opportunity. So parang tingin ko sa sarili ko, parang iniisip ko na baka karma
akin ngayon. Though wala naman ako talagang ginawa na masama, it so happen na ako naman, ang mali ko siguro bakit ko tinatanggap kung ano yung mga binibigay sa akin ng mga tao na yun. So may ganun kang nararamdaman sa kasalukuyan. Sa kasalukuyan ba meron kang jowa or partner or may asawa at anak ka na ba? Meron po. Meron ako. Happy naman. Very much po. Very much happy. Yes. Minsan talaga, no, may mga nagagawa tayo sa buhay natin na parang iniisip natin na, kaya siguro nangyayari to sa buhay natin kasi yung dati nating nagawa, eto yung parang balik sa atin. Kumbaga, ito yung singil ng ginawa natin sa nakaraan natin. Kaya nga po minsan, iniisip ko, sabi ko, hindi kaya yun yung reason kung bakit ganito ngayon, nag-struggle ako sa buhay ko. Parang ngayon, kayod ako ng kayod, pero parang ang nangyayari, kahit kahig tuka. Parang kung anong kitain ko ngayon, siyang gagastusin ko for the day. Mm-hmm. Buti hindi mo naiisip na bumalik dun sa ganong klaseng trabaho? Hindi na po kasi kahit naman gustuin ko age na rin po ako. So parang kung Malay mo, ikaw naman yung manager. Oh. Diba? Magtayo ka lang sarili mong negosyo, ganun din. Pero yung mga bata yung i-hire mo, ganun. O hindi, biro lang, Kenzo. Baka mamaya totohanin mo. Wala na rin kayo communication nung client mo na Ano, sabi mo? Nagawa ko rin naman minsan na magtayo. Pero yun na nga, hindi para siya sa akin. So, nag-ship ako sa ibang business. Sa bagay, pag sinubukan naman natin tapos nag-fail, okay lang kasi at least sumubok naman tayo, diba? Yes po, tama naman po. Pero nararamdaman ko ngayon yung sinasabi mong isang kahig para makasurvive ka within the day. Pero antay-antay ka lang siguro, tuloy-tuloy mo lang yung paggawa mo ng tama at kabutihan sa iyong kapwa. Kasi nararamdaman naman namin dito na mapagmahal ka sa iyong pamilya. Naman po, lahat naman po gagawin ko para sa kanila. Ayun. Kaya nga kahit na late night na, bumabiyahe pa rin ako. Actually kasi ngayon, nagda-drive po ako ng sagot ng Grab hailing po. Nice. So ngayon, namamasada ka na? Yes po. Ayun. Nagulat lang po ako na after a long time na pakikinig sa inyo, tapos tinry ko lang na nung nabanggit niyo yung number niyo kanina, niring ko. Luckily, nakakonek ako sa inyo para mag-share. Oh, thank you. Thank you din. Kasi binigyan mo kami ng oras para makapag-share ka rin ng iyong pinakatatagong sekreto. Kahit papaano ba, gumaan yung nararamdaman mo? Yung pamilya mo ba hanggang ngayon hindi pa rin nila alam yan? Hindi po. Wala talaga silang alam. Yun po yung mabigat po sa akin na siguro tingin ko hanggang sa mawala na ako sa mundo. Yun yung meron pa rin akong itatago talagang sekreto na medyo mahirap pero wala akong magagawa. Wala ka rin balak aminin sa pamilya mo na minsan nagawa mo to sa buhay mo? Hindi na po siguro. Hindi na Kasi, gano'n na lang yun. Kasi sabi nga nila, the truth will set you free. Pero meron din silang sinasabi na some things are better left unsaid. Opo. So hayaan mo na lang na ang panahon, 'di ba? Ang gumawa ng paraan para mapabuti ang inyong lagay at masipag ka naman, matyaga ka naman. At baka mamaya, 'di ba? Nag-aabang na pala yung blessings, yung biyaya sa'yo. Kaya nga po. Maging positibo ka lang sa buhay. Ayan. Lagi lang ako makikinig sa inyo. Yun yung gusto namin, yung nakikinig ka lang lagi ng Love Radio. Kenzo, thank you sa pagtawag mo sa programang ito No worries, ma'am. Salamat din po sa pag-entertain sa call ko. Uy, pero meron akong tanong pala. Kung Yes, ma'am. meron tayong kabisyo ngayon na nandun sa punto ng buhay niya, na yun yung trabaho niya.
Anong Yes po. pwedeng mensaheng ibigay mo sa kanya ngayon? Kasi I'm sure marami sa mga kabisyo natin out there na nasa ganong klaseng sitwasyon. Yung tipong nagtatrabaho sila o nasa isang trabaho sila na hindi naman nila talagang sobrang gusto, pero dahil maganda yung bigayan, tinitiis nila para mabuhay sila sa pang-araw-araw nila. Baka may mensahe ka naman, bigyan mo naman ng mensahe yung mga kabisyo natin nandun sa posisyon na yun. Okay. Dun sa mga napasok sa ganyang klaseng trabaho, hindi ko naman kayo masisisi, pero wala din namang masama. Siguro sa iba, sa paningin nila may masama yon, pero hanggat kaya nyo na makalabas sa ganyang trabaho at makapagsimula uli ng maayos na pamumuhay, mas mabuti. Kasi yung alam ko naman na ang kinikita talaga sa ganyang larangan ng trabaho, sobrang bilis at laki ng kita na parang hindi mo na kailangang maghirap ng todo para lang kumita ka ng ganong kalaki. So, kung kaya ninyo na makapaghanap ng ibang pagkakakitaan, marami naman dyan. Pwede kayong magnegosyo. Kung meron naman kayong ipon na kahit paano, pwede naman ninyong simulan. Kaya nyo ring kitain yan sa mas tamang paraan. Yun po. Thank you. Napakalaking bagay na sa'yo nang galing mismo yung mga salitang yun. Kasi iba talaga kapag galing sa experience eh. And thank you for the inspiring words dun sa mga kabisyo natin na naiipit dun sa ganong klaseng sitwasyon. Salamat Ako rin po kasi alam ko po yung buhay na ganun. Kaya better na lumabas na sila. Ayan. Salamat. Salamat din po, DJ Rocky. Kenzo, Quezon City, yan po ang nakasama nating top secret sharer ngayong gabi. Bye, Kenzo! Ingat sa biyahe, More Ayun blessings to po. come to you. Nice talking to you po. Bye-bye. Salamat, bye. Oh, ha? Ang laki pala ng bigayan, no? Magkano kaya yung bigayan ngayon? Kung dati 4,500, 1 hour and 45 minutes mo lang gagawin yun, o kaya 2 oras lang. Ngayon, magkano na? Di pwede ng 40,000 pesos. Nung time na yun, 2006 pa. Oh, kung tutuusin, pwede naman talagang kumita ng malaki, no? Pero sa maling paraan. Ang dami ngayong ganyan. Yung tipong kumikita sila ng malaking halaga, pero deep inside, empty sila. Alam mo yung parang walang-wala. May laman nga yung bulsa, wala namang laman yung puso nila. Oo, nagmamahal sila ng pamilya nila, minamahal nila yung sarili nila, pero may emptiness. Kasi, hindi mo siguro talaga gusto yung ginagawa mo. Ginagawa mo lang siya kasi kailangan mo siyang gawin dahil yun yung nagbibigay sa'yo ng pera. At mahirap yun. Mahirap tumagal sa ganong klaseng sitwasyon. Bakit? Kasi hindi mo namamalayan o hindi mo mamamalayan na hindi mo pala nagawa yung gustong mong gawin sa mundong ito. Parang walang purpose. Walang fulfillment. Walang true joy. And when I say true joy, hindi lang po ito yung masaya ka. Ito yung kasiyahan na nagmumula sa kailaliman ng iyong puso. So, kabisyo, hanggat maaga pa, alis ka na dyan. Alis ka na dyan.
hanggat kaya mo pang iahon yung sarili mo. Kung gusto mong kumita ng marangal, gusto mong kumita ng maayos, hindi man ganun kalakihan, ang daming paraan. Pwede kang magtayo ng negosyo, mag-online selling, mag-VA, nasasabi nila, ngayon, malaki daw sahod, dami mong makikita online na trabaho. Ang first step lang talaga ay bumitaw. You have to let it go. At saan ba nakukuha ang tunay na yaman? Hindi naman yan sa pera lang eh. Pero syempre hindi naman ako plastic na sabihin ko sa inyo na ang pera hindi nakakapagpasaya sa atin. Nako, nakakapagpasaya yan. Pero ang tunay na kasiyahan ay matatagpuan sa bagay o sa gawain na gustong-gusto mong ginagawa. Na kahit walang malaking halaga ang katumbas ng trabahong yun, you are very passionate to do it. And if you are passionate about what you do, and nandun yung potential na meron ka, you will live a purposeful life. Triple P's yun. Passion, potential, and purpose. And napakasarap mabuhay na alam mong purpose mo sa mundong ito. To make people happy, para makapaghatid ng magandang balita sa ibang tao, etc., etc. That's very fulfilling. So, kabisyo, bitiw na at maganap na ng bagong trabaho. Resign na! Charot! Darot! Anyway, kabisyo, this has been yours truly, your Basa Princess DJ Rakitera. Dito lang yan sa 90.7 Law Radio. This is Top Secrets. Bye, guys! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!